Good morning, sir.
Yo, what's up mga Kabanjo? So ngayon mga Kabanjo, susubukan natin yung ginawa nating do it yourself motorcycle barrier. Tingnan natin kung papasa ba to sa ating mga marshals, yung ginawa nating barrier. So ayun nga mga Kabanjo, pag-usapan natin kung ano nga ba yung mga pros and cons nitong motorcycle barrier na ipinatupad nila, kung nakatulong ba to or ganun pa rin. So sa aking pag-research mga Kabanjo, alright, nag-research tayo kay Mr. Google, at ayon sa ating natuklasan, kadalasang sinasabi doon ay hindi sila agree dito sa motorcycle barrier, no? Kasi nga bukod sa medyo pricey siya, is nakasalalay din yung safetyness natin doon bilang isang rider. Kasi yun nga, pwede siyang makadulot ng aksidente, magiging cause ng aksidente. So yun, unahin natin yung mga ano bang mga advantage itong ano to, barrier na ito. So ayun, number 1, para hindi ka basta-basta ang kapitan ng virus habang may angkas ka. So kung meron kang shield ahoy, kung meron ka nitong barrier, is hindi siya basta-basta ang tatalsik sa'yo yung laway or whatever, basta na maaaring maging cause ng sakit. So yun talaga yung pinaka main reason kung bakit nila pinatupad tong motorcycle barrier na to, para hindi magkahawaan yung mga nagde-direct contact na nakasakay sa mga motorsiklo. Pangalawa, ano nga ba yung advantage nitong o benepisyo nitong barrier na ito? Pangalawa, sa mga negosyante ay nagtitinda. Alright, siyempre pag nagtitinda ka ng mga ganito, di ba, lalo na ngayon, hindi man tong motorcycle barrier na to. So lahat ng mga nangangailangan is kinakailangan mag-comply, bibili. So mapipilitin kang bumili para meron kang magamit mga Kabanjo. So kung wala kang pambili, ayun, mamaya pag-usapan natin yung disadvantage na. Ayun, pabor to sa mga nagtitinda. Marami na to sa mga online, Shopee, Lazada. Alright, so shoutout nga pala kay Vince TV Vlog, ng ating kaibigang motovlogger dito sa Maribeles. Shoutout sa iyo, Master. Ride safe always. Shoutout din kay Busliba, ang ating kaibigang mabilog. Alright. So ngayon mga Kabanjo, pag-usapan naman natin yung disadvantage nito motorcycle barrier. So unang-una, no,
Kasi nga, bawal mag-angkas ng hindi asawa. So, bawal mag-angkas ng tropa. Alright. Wala mo ng tropa-tropa ngayon. Wala mo ng hiraman ng motor. Tagdamot muna tayo ngayon, mga kabanjo. Hindi ka manghiram ng motor. Ginagawa nyo. So ayun mga kabanjo, bawal mo na hiraman ng motor. Sige, bawal magangkas. Hindi mo kasawa, kaya hindi mo kasama sa bahay. So wala mo na tayong tropa-tropa ngayon. Pangalawa, eto na, dito tayo malulugi. Yung cost mga kabanjo. So kasi kailangan natin dito is bumili ng barrier, no? Yung standard na required nila. Okay, so kung wala kang pambili, mabigat-bigat yun mga kabanjo. Kamot ulo tayo dun. Isa na tayo dun mga kabanjo, wala tayong pambili ng barrier. So yun nga, dahil malikhain yung mga Pinoy, nakakagawa ng kung ano-ano, pumapasok sa kanilang mga utak. Alright, kaya na lang nagawa natin yung barrier na ito na mula sa sponge. Hindi naman tayo nilipad mga kabanjo. Dahil nga medyo mataas yung may presyo ito. So sa kagaya natin na wala pang trabaho, so medyo mabigat-bigat sa bulsa to mga kabanjo. Kasi nakikita ko sa mga online, nagre-range siya ng mga 350 pataas, I think 500, mga ganun. So depende sa klase, depende sa design. So yun yung unang-una na problema natin. Wala tayong pambili, di ba? Isipin mo, bibili ka ng barrier o bibili ka ng bigas? Di mo na pwedeng masaing yung barrier. So kung sa practical tayo, siyempre pambibili na ng bigas ng mga tao yun sa mag-barrier, di ba? Kaya maraming nagre-reklamo, mga kapwa natin mga riders, parang perwisyo yung dating, parang gano'n. Kasi dun pa lang sa presyo is mahihirapan na tayo, diba? Tapos yung pinaka main reason kung bakit hindi agree dito yung karamihan is dahil nga yung safety nest ng rider at ng back ride. So yun naman kasi mga kabanjo, yung barrier na ito, sa bagay ayun sa kanila is proven and tested na nila to na safe to. Although marami na tayong nakikita ng mga na-aksidente dahil sa barrier na ito. So yun yung pinaka-cause talaga, pinaka-reason kung bakit maraming ayaw nito. So ayun mga kabanjo, kailangan nating sumunod sa mga nakakataas. So ayun, ilang pag-iingat na rin dahil sa pandemic na to. So kailangan nating sumunod sa mga protocols. Alright, wala namang masama yun sa pagsunod. Tsaka para din naman sa kabubuti natin yan. Kumbaga sabi nga, di ba, magpasakop kayo sa mga namumuno ng maayos.
Kabanjo. Keep safe always and God bless.